see, 'cause I think I do want you next to me. Good morning, guys! Nagluluto na sila ng breakfast. Ayan si Holly. Nakaligo na ka pala ni Holly. Ayan si Holly. Say hi, guys! Ayan sila. Morning, live. Morning. Luto siya ng eggs. Tingnan mo, hindi marunong. Ay, masarap. Yan ang gusto ko. Ganyan. Oo. Ayan. Magluto siya ng hotdog. Tsaka, yeah, bacon? Bacon. Yeah. Ayan. Hinahanap ni Holly yung eggs. Wow! Egg. Oh, it's hot, Papa. Hot. This is hot dog. Say hot dog. Hot dog. Oh no, Papa. It's hot. Hot, Papa. Wait. I get your plate, okay? Ayan, guys, ang breakfast namin. Ininit yung sinigang kagabi. Si Kuya and Sak. Rice and hot dog and bacon. Okay. What do you want? Bacon? Bacon. Please. And What do you want? Bacon. Okay. Use your spoon, Baba. Here, Baba. Yep, it's dry, like strong. Breakfast ready na kami, guys. Ayan si Ray. And si Holly. So, yeah. Oh, yun nila yung damit ko, guys. Ayaw, hindi ako papapasukin kasi nagaganin sila nakadress. Mag-ano ka talaga, jeans. Ha? Ako lang kasi talaga ang naka-jeans. Sila nakadress lahat. Pero sabi ni Jan, you look sexy, babe. Mga Mipas. Wait lang, makapagalo ko. Ano nangyari sa'yo, Doy? Ano nangyari? Mo. Ano na siya? Mix, Guys. ano na siya? Mix. Oo, yun. Anong gagawin ko? Kasi, ang Sabi cute ng baby. Ang bango-bango ng baby. Guys, yung cute. Diba? Ang tangos ng ilong. Sabi, Lalaki babae. lalaki. Patapos na siya, wala ka pa. Kuya nga, tapos na sila. Ako na lang wala pa akong nagagawa sa mukha ko. Nag-primer na ba ako? Ano yung primer na ginamit mo, Rice? Yung Becca? Yung pinagamit sa akin dati? Primer ka na? Ayan. Maganda yun, diba, Becca? Oo. Ito ang gamit ko, guys. Becca. Hey! Naligo si Sir. Ay! Ano yun? Hindi pa siya nakabihis? Hindi na, nagsuot lang ako. Try lang siya ng damit niya. Oh, nag-fitting mo na pala siya? Oo, inaaway nga. Ako, inaaway ko din. Bakit? Magsasabunutan sila kanina. Bakit? Magsasabunutan na kaming dalawa. Kasi naman, Si Jan, hindi ko talaga yung ano yung ko? binabali ko siya. Binabali. Sa pa ba? Kuhasan ng breast blood. ito. Buti si nakikinig dahil sa'yo, si Dan. Hindi minsan lang dahil. Ngayon lang yun. Kasi Yung top na yun, siya yung kasi pumili nun sa H&M. Maganda. Sabi ko sa kanya, Ano kaya? yung pink hindi naman pang girl. Si Jan, ayun niya yun. Binilang ko siya ng pink na polo. Oh, huwag mo yan. Binigay ko kay Dad kasi hindi niya susuotin. Isa yun sa mga tinry niya. Parang 10 ata yung tinry niya, tapos yun lang yung pinili niya. Yun lang So, abang. siya talaga pumili nun. Kasi maganda sa kanya tingnan. Ano yung foundation mo may na, full covering? Hindi masyado, parang... Double wear. Same kami. Yan din ang gawin ko ngayon. Basta yung parehas Ayaw na pala, parehas kayo. Anong shade sa'yo? Sa akin, ano ba ito? Ratan yata ito sa akin. Shell beige. Diba, madali na ako, guys. Okay ka lang? Okay ka lang, guys. Diba, madali na ako, guys. Nahulog pa. Baka sabihin mo ako nagnakaw nito. Nahulog pa. Ay, sorry, Holly. Nasuntok ko si Holly. Sinusuntok ko yung pet mo. Si Holly ang nasuntok ko. Nahulog yung mga brush sa bag ko. Babaha, ikaw Ikaw, ha? Sa'yo din naman galing yan. Ayan. Oo. Ito yung gamit ko. Double wear na. ST. Yung shade niya is, ano to? Ratan? Ratan ba yun? Tama yung brown. Ratan. Yung parang sa ng probinsya. Yung magkokopra. Alam mo yun? Tinanong talaga ni Danday, bakit hindi ako marunong mag-iron? Bakit? Sabi mo.
ang gago naman na to, sabi niya, paano may taga-ayon? Kasi may inaasahan. May init ka. Tapos, nag-baking ka ba? Hindi na ako nag-bake. Kasi the more na nag-bake ang nagiging siyang ano. Ang pogi naman ni Kuya Dance. Saan na siya? Sila nag ano. Where are you, Baba? Wow. Nag-blend ka kay Tito Dan. Kayong dalawa ang ano. That's good. Naglagay ka nito? Naglagay ka nito? Ang ginawa? Hindi, ito mo na, try mo, ganda. NARS concealer. Ito yung shade na yan. Ito yan. Ito lang naman. Hiram tayo na lang nito. Nag-eyeshadow ka, Day? Hindi, di ba? Hindi. Okay. Ganda yung okay. nanay. Oh. Parang mistisa lang si Manay. Kaya ang daming amura. Amurang yun? Ano yan? Ayan mga freckles. Mistisa nga, may freckles. Okay ka na? Ayoko Gundong Ray. Ano? Isang cheek ni Holly may blush, yung kabila wala. Nag-makeup talaga siya? Yung paddle brush yung gamit. Ito ay napuno na ng blush, imbis pang foundation ko yan. Ako, Tony, sa haring shawa. Sabi ni Tony Hiram, hihiin ko na lang daw yung lashes ni Holly. Maganda ang lashes niya, no? Yan, mag-ano ako daw yung Ano guys? magkulot. Sige, Wala ayun yung pa. tanggalin mo isang ilaw. What? Don't touch, Papa. Sus, ano na? Bukma ako kayo, ano pa kayo? Wala, buhok na si Race. Tapos na siya. Tapos na yung mukha. Wala na, tapos na. Bukas na kayo Ay, natapos. hala! Bakit? Yung kilay ko, wait! Guys, ang kilay ko 2 to 3 hours. Tulungan kita. Uy, nasan may ganun ka, sharpener? Wala. Meron ako. Ano ako magdadala sa sharpener? May sharpener ka ba? Oo naman. Sharpener, please. I-sharp natin to. Ang gamit ko, ito may Bahay niya kilo. to, eh. Bahay niya. Sorry, sabi ko bahay namin to eh. Kaya kat, ang ganda ng ano niya, yung pa-drawer niya. Oh. Talagang organized yung Mag-ano mga. ka, baka masunog yung paa mo dyan. Wala na tayong sapatos. Magalit na talaga yung sipong pa. Magkilay lang ako, guys. Babalikan ko kayo, ha? Char. Char. Tingnan nyo yung kilay ko. Perfect naman ng ano mo dahil. Plakad ang kilay ni. Madam. Sandali lang, dyan ka lang ginagaya ko, ha? Doon ang angle niya. Oo nga, kasi nape-pressure siya. Kung O, tingnan mo, ha? Ibang shape. Nakulot din ako. Ali, huwag mo yung mama mo. Nakafocus Wala ako. yan. Ako, ano, baka hindi tayo makapunta sa party. Dahil Walang kilay. nag-fail ang kilay. Wala na nga tayong dress. Wala pang kilay. Ano na naman kinukuha ng babo? O, nasan yung ano? Sige na, nasan na yung ito? Ito yung, hindi ko itong na-order. Akala ko na-order ko siya. Hindi pala. Hindi, wala na. Ito ang sinasabi ko sa yung ginagamit ko sa face shop. Maganda face. Hoy! Maganda man ay. Tapos ang tagal na to, ilang taon na to. Para sa kilay mo na eh. Ano ako konti guys. Okay ka lang dyan guys. Yes. Good. Look! Diyan ka lang Holly Magkahuli, pag nakakilay si Mami, ha, napasa ko na to. Tapos na tayo. Chill na si Mami. What? What's that? What's that? What's that? Ba-ay. Nag-eyeshadow ka rin? Ako rin, hindi na. Pero maglagay akong konti. Naglagay ako konti. Tignan mo yung kilay ko. Where is it? Hindi ko mahanap na saan. Yung ano, Day? Yung isang maliit ko na eyeshadow. Sorry, Baba. You're right there. Ang galing nito, Race. Asing na ko, no? Yan na. Saan Madali to? lang. Doon din Suwiba sa... ata yan? Or fake na suwiba? Suliba. Wala akong pakalampik. Ang ganda ng ano niya eh. Maka-excuse ako man na Sige. Parang inspired kasi wala naman siya suwiba na pangalan. Pero ang hindi siya matalim. Alam mo yung hindi masakit sa kilay? Ganyan yung gusto ko sa mga kilay. yung Sira na ganyan talaga brush. yung kuko. Okay na yan. Akala ko gagawin mo yan. Alin? Yung kilay. Ay yung
Kumo kagabi, hindi na. Hindi na. Nag-text sila, sabi, Manay, kanina ko umaga, pakialis po yung ano, Manay, yung frame kasi hindi yun nakasabit, baka mahulugan ka. Hindi lang kayo nahulugan, nakatulog naman kami. Si Holly, baka nasa gitna pa naman. Fairness sa kilay mo, ang ganda. Sino? Shit, pantay ba? Yun ang inaano ko lagi eh. Makadraw ako pero hindi sila pareho. Oh, chill ka lang dyan, Manay. Chill ka lang dyan, Manay. Tapos nag-powder ka? Sineset mo talaga? After na, ano, nag-blush on ka muna or... Hindi, powder mo na blush on. May ano. Hindi ko alam kung tama ang kilay ko. Nasa may Q-tips ka dito. Walang lock yung ano nyo dahil, niya? Holly. Batay siya kay Holly. Kaya nga eh. Hello, Tito Tony. Ito Bubukas to. mo naman si Holly. Nagkakatiktok si Holly, TJ. No, there's lip. Open! Sabi niya, open. Parang Baga kami nagising. O, anong oras ka ba nagising? si Jan, si Jan, maaga maaga. Nandun na yung sa veranda nila, Race. Doon na siya nagko-coffee. Ako doon, isa na. Nasaan na yung ano? Gusto kong i-erase kasi hindi siya pantay, oh. Maganda. That's water, Baba. That's water. Ito maganda, oh. Ito hindi. It's a Okay. water Ang spray. problema nito dahil, tingnan mo naman yung kilay ko sabong. Hindi siya pantay, guys. Feeling ko may ano siya, oh. Tapos ka na? Hindi. Char-char lang yung sa akin. Ay. Siyang konti. Hala, ang tigas niya. Hindi, ano siya, maglulus siya. Mag-ano siya. Shining, ano naman siya. Ganun na. Hindi, ganun mo lang. Dami ko pa pala nilagay. Hindi pa ano yan. Hindi, ano mo. Mamaya na. Paset mo na Aside mo kasi mainit. Kasi baka bumuhaghag. siya, shine, ano siya, tingnan mo. Hindi na gumalaw? Ano siya, oh. Hindi siya, ano. Soft, parang wave. Ano lang siya, parang. Hindi ko ma-explain, guys. Kayo nang bahala sa kanya. Ayan. Yeah, ganun mo. Shhh. Hi, vlog. Hello, vlog. Dito kami sa ano yung vanity. Welcome to our channel, Char. Hour talaga. Awan siya, Sa no? likod. Hala, anong kulay yung dinip ko? Ayan kasi, chat-chat ng chat-chat. Sige. Kaya natin ito, Manay. Ay, kasama pa ako. Mayroon ako dyan, yung paborito mo rin yun. Yung L'Oreal na ano, spray. Nice yun. Nandiyan, yung mali siya eh. Hindi na naman. Anong kulay na kinuha ko? Uy. Kinakadik. Hindi niyo na alam kung anong pinagagawa niyo. Pinagagawa niya sa buhay niya, guys. Hindi niya na alam kung pinagagawa niya. Basta, tapos na ako sa kilay. Tapos na pala ako na sa kilay. Okay na siya. Oh. Try. Okay na tayo dyan. Dito. Okay na. Ganda na lang natin yan. Ano? Okay ka na? Kulutin mo yung sa taas. Oo nga. Kulitin mo yan. Wala. Hindi siya ano. Volume sa taas. Sino papunta na? Nasaan sila ano? Sabi mo nga alis sila. Alis pa ba sila? Yung asawa mo? Sabi mo 1 hour ano sila? Ano mo? 1 hour. Akala ko lalabas muna sila. Wala. Oo. Gusto ko mag-ano dun sa malapit na mirror. Kasi baka madumihan yung damit mo dahil. Saan ka na naman na yung outfit mo? Hindi po. Ikaw. Hindi pa na. Mag-mascara ako dahil. Sige daw. Mamaya na nga yun. Ito na rin. Marami ka no? Magkulot ka din? I-volume ko siya. Kulot na tayo guys. Mamaya na lang ulit. Guys, nagkulot ako. Parang wala namang nangyari sa kulot ka. Ang ganda nga eh. Parang wavy lang siya. Para ako naman is bruha. Mamaya. Ano naman? Pinabihisan ko na sa kanya si Hall kasi siya tapos na. Kami ni live. Book pa rin. Oo pala, nagkulot ako na yung kulot ko na like yung pang Beyonce na kulot, no? Beyonce talaga. Wow. Char lang. Na, coat. Kasi pag tumatch na pag... Si, ang ganda ng buhok mo. Gusto mo? Oo. Gusto ko yung ganyan. So, hindi kita Makapal ba? Huwag may tali. Kung may tali ganyan man, parang Kanina pa sa kulot ng kulot, itatali. Parang short. Isan kita tayo.
Pektusan niya na. Paano namang alam ko kung ano yung pekto? Di ba yung ganun yung kato? Yung parang dokol yun sa amin, Sa dokol. amin, hindi naman. Batok? Yun, ano yun? Sakit yun ah! Eh, ano, kutusang Tagalog eh. Hindi Kutusang ba halata yung panty ko? Wala. Kasi Wala kang May panty. ano ka. May panty ka? Alisin natin yung ano puti. So may pati man. Yung pagsabi, ayoko yan lagi. Laging lumalabas. Sige, meron ako. Ang lagi. Pag kumakit ang ilong nyo guys, anong ginagawa na makeup? Gusto ko na siyang ganon eh. Nahirap mo. Yung parang, Kaya nga ako hindi nag-eyeshadow kasi kapag Hinarap makati yung mo? mata ko. hirarap mo siya. Sino yun? Ay, ang bata yun. Umiyak. Ang iyong Umiiyak na si Holly. Naka-makeup guys si Holly. Tinalo niya ako. Na-influensyan po nito. Ako pa talaga. Ay, hindi ko na ma-fix. Kapag sira na, sirang-sira Hindi na man siya talaga. sira. Ito kayo ilagay mo. Ang laki. Anong gusto mong gawin? Yung sabi mo, para hindi flat dito. Huwag kang ganyan kasi ano natin hindi sira. Huwag ka nga. Ay. Ano yung ginagawa mo? Pala ka dyan sa... Iganon mo nga. Iganon mo siya, oh. Tapos... Oh, yan. Ako be. Oh, ganon. Kasi malaki to. Iganon pa ganon ah. Pag ano. Sige. Okay. You ready? Ayan. Madulas yung paa, yung Floor? Yan, ganyan. Mamaya na. Tapos saluhin mo ha. Saluhin mo. Lalong flat. Hindi. Ah. Ganun mo siya. Wait. Hindi pa siya. Char. Hairstylist ka? Hindi na. Dito man na makabawi tayo sa aking buhok. Oh, di ba? Oh, hindi na siya flat. Okay. Oh, yan. Ginalaw pang ginanon niya na naman. Ang ganda mo, Day. Para kaibigan lang. Maganda mo, Day. Sino ano mo? Ah, Hoy! Day ka na dyan. Maganito na lang ako. Mas ano siya. Ano na naman? Kaysa sa mag-black ako na floor. Okay lang naman. Oh, kasi try, match sa shoes mo. Mas siya kasi may ruffles na ako. Ba't ano bang coat mo? Yung parang fur. Ito nga yung brown na. Ganito na siya. Open door na. Open door. So, ang hindi ko pa nagagawa. Ayun na, nakaano na ako. Mayroon na ba siya? Guys, okay na ba ako yung... Naka-sweater lang ako, guys. Ayan lang, sweater. Oh, ayan na, Hindi na siya. Okay Lagyan mo na siya ng spray. Ayoko na. Mo? Pagod na ako. Ayan, gusto mo yung good. Ito, yung dito ka dito ka... Tapos na. Okay na yun. Mamaya ko na to ayusin. Guys. Is that there? Yeah, I've got a whole bunch of something else. It doesn't. This is right. Yeah. May ano ka, Day? Ano na itong sa'yo to? Ay, meron ka ba yan? Ang niya, no? Pigment nito. Yung kunti lang na Parang talaga yung atin ng kasal, promise. Oo nga eh. Di ba? As in. Basta ka na, okay ka na? Malapit na lang. Careless na lang tayo. See, ganda na kaya ng buhok mo. Pawit ah. Uy, ang galing nito. Maano siya. Na? Ano to? I think Ano ano to? yan? Ang ganda niya kasi hindi Hindi siya ko yung... na maalala. Yung kapatid ko bumili niyan eh. Pero sa Madulas Pilipinas. yun. Ay! Madulas yung Yung. Ayan guys, tapos na. Ito yung OOTD natin for Alia's birthday. Ako lang naka-jeans sa lahat. Sila naka-dress. Tigas kasi ng ulo niya. Matigas kasi ang ulo ko. Pinapapalit nila ako. Hindi ako nakikinig. So, ayan. Kasi si Jan naka-jeans din. So, mag-blending na lang ako kay Jan. So, ayan siya. Ako, Parang inedit yung light dye. Ito yung future mo.
Guys, palis na kami. Ready na kami. Ayan na. Sige, ganda ng buhok mo. Ayan. Gusto niya yung buhok lang yung maganda ko yung outfit ko, guys. Wala. Tara. Look at Dan. Ay, mag-ano? Why? Hi, Pep. Look at my babe. Ayun na. Say hi, hon. Hi. Does that look okay, Pep? Yeah, that looks alright. That's alright. Tawa siya, oh. Oh, I'm hungry. Can I get this? Can I have that? Inamoy niya ako, guys. Bangong-bango siya sa akin ngayon. Ngayon lang, hindi naman. Your eyes, would you dream for me? Some paradise. Tell me who you see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. I like the chase, and I know you do too. Am I just in love with the idea of you? 'Cause I cross some Every day, right, hon? It smells good. What? Ako? Mabango? All the time? Ayan na sila, guys. Susunod kami sa kanila. You have the address, Manay? No. me who you see, 'cause I think